Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatangal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Narito na po ang karugtong nung ating kwento na pinamagatang Dayo sa probinsya ng mga aswang. Halina at atin pong sama-samang pakinggan ang mga naging karanasan ni Randy. Yung pagpaparamdam po sa akin ng aswang doon sa mismong pinagtatrabahuan namin ay hindi pa iyon ang huli kong naging karanasan. Dahil lang sumunod na araw ay muli kaming binalikan ng aswang, at sa pagkakataong iyon ay hindi lamang nag-iisa, nagdala pa siya ng mga kasama. Hapon na noon at magpapahinga na rin sana kami sa maghapon naming naging paggawa, nang biglang may dumating at inalok kami ng sari-sari nilang paninda. May mga gulay, karne at tuba. At dahil lagi nga kaming may stock na pagkain, kung kaya tumanggi kami. Sabi ng chewing ko, yung tuba siguro ay maaari pa. Kaso nang bibilhin na namin yung ilang galong tuba na dala nila, ay bigla namang sumali sa usapan yung gwardya at namagitan. Bali pinigilan niya kami na bilhin iyon, pagkat mayroon din daw siyang tuba doon sa kanilang bahay, kaya sayang lang umano yung pera namin, pagkat hindi na raw namin kailangang bumili pa. Para namang minasama nila yung ginawang iyon ng gwardya, dahil agad kong nabakas sa kanilang mga mukha ang galit. Yung isa nga sa kanila ay naging mapilit na patuloy kaming inaalok ng dala nilang mga paninda, na mahalata mo talagang parang nang iinis na lang. Dahil doon ay nagsalita na ng hindi maganda yung kaibigan naming gwardya, pagkat napikon na rin ito. Kitang-kita ko nanlilisi ang mga mata nilang tinitigan kaming lahat, matapos nilang humintong magsalita. Napailalim talaga nila kaming tinitigan, at mababakas mo ang matinding galit. Pero hindi naman nagpatinag yung gwardya, at sinabihan sila na bakit kailangan nilang mamilit ng mga tao para lang mabilhan sila, at hindi daw nila madadaan siya sa mga ganong pamamaraan, na kahit ano pa umano ang gawin nila sa kanilang mga mata ay wala siyang pakialam. Kahit tumirik pa umano ang kanilang mga mata o di kaya'y lumuwa pa, ay baliwalang lahat iyon sa kanya at hindi siya apektado, at maaari na raw silang makaalis. Yan ang mga sinabi ng gwardya sa kanila gamit yung lingwahe doon. Nanatili pa ng ilang sandali ang mga taong iyon na nakatayo lang doon, at hindi inaalis ang kanilang pagkakatitig sa amin, lalong-lalo na doon sa gwardya. Pero nung huli ay wala na rin silang nagawa pa, kundi ang umalis na lang at nilisan nila yung site namin, na tila may pagbabanta sa kanilang paraan ng pagkakatitig. Matapos iyon ay pinagpatuloy namin yung aming ginagawang paglilinis ng katawan. Kanya-kanya kami na nang matapos ay nagkayayaan naman
na magtagay muli. At ito ay dahil sa chewing ko. Yun lang kasi ang tangi naming libangan noon doon at pampalipas oras. Maya-maya ay biglang sumabat yung gwardiya sa usapan namin mag-join at sinabing tamang-tama daw pagkat may dala siyang native na manok. Kaya naman lalong naingganyong uminom yung chewing ko. Inutusan nito yung pamangking ko na katayin na yung manok na sinasabi ng gwardiya. Yung mga pamangkin kasi namin, yung aming tagaluto. Nang makapaglinis na kami ng katawan, ay isa-isa nang pumwesto doon sa may gilid ng mesa. At inilabas naman ng chewing ko yung alak. Muli ding binanggit ng chewing ko yung tungkol sa sinasabing tuba ng gwardiya. Pero sinabi nitong wala siyang mauutusan para kunin niyon. Napakalayo pa namang lakarin. Sabi pa niya, ang pinakadahilan niya kung bakit kami pinigilan ay hindi umano maganda yung kanyang kutob sa mga taong iyon. At baka malason kami at mapahamak. Pero totoo naman daw talaga na may tuba siya dahil mayroon siyang sanggutan. Nang katuwang niya sa pag-aasikaso noon, lalo na kapag may pasok siya, ay yung kanyang panganay na anak. Mabilis na lumipas yung mga oras. Nang nasa kalagitnaan na kami ng inuman, ay bigla na lang natigilan yung kaibigan naming gwardiya. Bigla na lang itong uminto sa kanyang pagkukwento. At pati kami ay kanyang sinenyasan na tumahimik na munang sandali. Di nagtagal ay bigla na itong tumayo at kinuha yung kanyang baril. Sa mahinang tinig ay sinabi niyang mayroon na namang aswang. Kaya nagkatinginan kami. Dahil seryosong tao si Danny. Yan yung pangalan ng gwardiya. Ni minsan ay hindi ko itong narinig na nagbiro. Sinsiro ito lagi sa bawat niyang sinasabi. Kung kaya naniniwala kami sa kanya. Ang mga kamag-anak ko ay nagkanya-kanyang kuha ng kanilang mga gamit na maaaring gamiting armas. Ang isa ay kinuha yung kanyang paet. May kumuha din noon ng martilyo, habang yung chewing ko naman ay yung itak ang kanyang dinampot. Ito yung ipinahiram sa amin na ginagamit naman namin sa pagputol ng mga panggatong. Maya-maya pa ay bigla na lang kumalabog nang napakalakas yung dingding ng aming barracks. Kaya nagulat talaga kami. At agad din iyong nasundan pa. Hanggang sa para na iyong patak ng ulan. Doon na naging malinaw sa amin na binabato nila kami. Na naunawaan kaagad namin na marami silang mga nasa labas. Na hindi tulad nung una na hindi makita kung sino ang nagpaparamdam. Noong mga sandaling iyon ay nakikita namin yung mga makukulay na damit ng mga bumabato sa aming barracks. Nang makakuha ng tiyempo si Danny ay hindi na siya nagdalawang isip pa. Mayroon siyang inasinta at agad na pinaputok yung baril. Umalingaw-ngaw iyon sa buong kagubatan at natigil yung kanilang pambabato. Na narinig pa nga namin yung mga pagkaluskos nung kanilang ginawang pagtatago para makaiwas sa gagawin pang pagpapaputok ni Danny. Kaya nang sumilip kami ay wala na kaming nakita ni isa sa kanila. Pero hindi pa rin tumigil yung kanilang ginagawang pambabato. Pero hindi na yun tulad nung nauna na talaga namang parang inuulan na kami. At dahil sa muli nilang pambabato
ay nainis si Danny at muli siya nagpaputok. Pinulaan lang niya pagkat wala nga rin siyang makita. Pero bago niya ginawa yung pagpapaputok niya nung pangalawa, ay kanya pa munang sinubuan ng lupa ang gamit na baril. At nang umalingaw yung muli, ay agad na nasundan ng mga sigawan at hiyawan na may naririnig pa kaming parang umiiyak. Pero karamihan sa kanila ay galit na galit habang malakas na sumisigaw. Nung puntong iyon ay pare-pareho na kaming kinutuban at tila iisa ang nasa isip namin. Mayroong tinamaan si Danny at tama nga kami dahil biglang may sumigaw ng ubod lakas at pilit kaming pinalalabas. Pagbabayarin daw nila kami sa nangyari sa kanyang anak. Nang muli kaming sumilip ay nakita naming iwinawagayway pa nito ang kanyang itak. At ganun din ang ginagawa ng kanyang mga kasamang lalaki. Nang iba pa nga sa kanila ay may hawak namang mga karet. Habang yung mga babae naman nilang kasama ay mga nakayukong humihingal. Pero kita mo sa ayos nila na para bang handang-handa na silang sumugod. Biglang nagsalita si Danny at sinabihan kaming huwag lumabas. Pagkat hindi iyon matatawag na katapangan, kundi isa iyong katangahan. Dahil hindi daw namin alam kung anong kakayahan ng mga aswang. Binalaan niya kami. Pagkat wala daw kaming ideya sa kung ano ang kayang gawin ng mga ito. Dagdag na sabi pa niya, sila umano ang pumasok sa aming barracks kung talagang matatapang ang mga ito. At iyon nga ang iginanti niyang tugon sa paghahamon ng aswang. At idinagdag pa niyang hindi sila tinatanggap sa bahay namin, na yung tinutukoy niyang bahay na iyon ay yung aming barracks, na nung huli ay nalaman kong ganun pala iyon. Isa rin palang pangontra para sa mga aswang ang sabing hindi sila tanggap sa pamamahay mo. Nagpatuloy ang kanilang pagsigaw at pag-iyak naman ng mga kababaihang kasama nila, pero wala silang magawa pagkat ni isa sa amin ay wala talagang lumabas. Nang buong akala ko talaga noon ay magkakapatayan na. Hindi rin nila kasi magawang pumasok sa bahay. Bukod sa naunahan na sila ni Danny dahil sa sinabi nito, ay alam din nilang marami kaming mga nasa loob. Idagdag pa na makipot yung pintuan, kaya siguradong mahihirapan talaga sila. Yung barracks naman namin ay hindi rin basta-basta ang magigiba. At mayroon pang baril si Danny na alam niyang gamitin kung paano tatablan ang mga aswang. Kalaunan ay napilitan na lang din silang umalis. Dahil sa tuwing babatoy nilang muli ang barracks namin, ay baril naman ang isinasagot sa kanila ni Danny. At hindi talaga ito nanghihinayang sa bala. Pagkat kaon-kaon ang bala na ibinigay kay Danny. At malinaw ang instructions na ibinigay sa kanya, na kapag nalagay sa alanganin ang operation dahil sa panggugulo o kagagawa ng ibang tao, o di kaya ay malagay sa alanganin ang buhay ni Numan na gumagawa dun sa site, ay gawin niya ang lahat. Dahil kapag may nadisgrasya sa mga taong gumagawa, mga angahulugan iyon ng delay sa trabaho at hindi kaagad matatapos yung tower. At iyon ang iniiwasan nilang mangyari. Pero para kay Danny, higit sa anumang bagay, ay buhay naming lahat ang mahalaga. At gagawin niya raw talaga ang lahat para walang mangyaring masama sa amin. Na hindi umano siya papayag
na kahit isa sa amin ay may mapahamak. Matapos iyon ay hindi naman na kami muling ginambala pa nung mga aswang na yon. Nasa tansya namin ay parang isang nayon yata ng mga aswang ang sumugod sa amin nung gabing iyon. Napalagay namin ay yun din yung mga nag-alok sa amin ng kanilang mga paninda na nang hindi mapagbilan ay mga nagalit. Ang sunod ko namang ibabahagi sa inyo, Sir PB, ay tungkol naman sa sumunod naming project sa probinsya pa rin iyon. Dahil tulad nga po sa nabanggit ko sa una kong pagsasalaysay, ay sunod-sunod po talaga ang project namin doon. Masasabi ko po kasing matindi din yung dinanas namin doon sa sumunod naming project. Malaking bahay naman po ang ipinagawa sa amin, mansyon. Bali renovation po ang ginawa namin doon at may mga idinagdag rin. Ilang buwan din po kaming tumagal doon at sa pamamalagi po namin ay nakaranas po kami ng mga nakakatakot din na pangyayari. At yan naman po ang paglilingkod ko sa inyo at sa inyo pong mga tagapakinig sa susunod na pagkakataon. Maraming salamat po. At dito po, pansamantalang nagtatapos ang ating kwento. Muli, sana po ay inyong nagustuhan. At naway patuloy niyo pang subaybayan ang karugtong ng kwento po nating ito. Dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalaghan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.